Isang 32 anyos na lalaki ang nasawi matapos saksakin sa barangay Palsong, Bula, Camarines Sur, alas 7:30 ng gabi nitong linggo. Kinilala ang biktima na si alias Renato, residente ng Sitio Bulilakaw, Zone 4, Barangay Palsong. Ayon kay Police Corporal Ama, natagpuan ng biktima na nag-aagaw buhay sa gilid ng kalsada ng isang magsasaka. Lumalabas din sa investigasyon na pauwi na ang biktima galing sa isang handaan nang pagsasaksakin siya ng kanyang kabarangay na si alias Marlon sa isang madilim na bahagi ng kalsada. Isinugod pa siya sa Rural Health Center ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Sir, natamo po siya ng luwang tama. Saro po sa may tulak, tapos sa may right eye po, sa may hita. Matagal na rin umanong may alitan ang dalawa na sinisilip ngayon ng otoridad na motibo sa pamamaslang. Ngayon po, mga reminders na lang po, lalo-lalo na po ngayon na election period. So, from time to time po, nagkakandak po ang local police po natin ng checkpoint, COMELEC checkpoint po, and dictated checkpoint po ng PNP. So, konting lang po, consideration po sa lalo-lalo po sa mga biyahero po natin. Nasa kustodiya pa ng Bulan MPS ang sospek na mahaharap sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, John Lopez.